Magrasyang Maneldo po, kaya kayungan. Ako po ay Seminarista Francis Zaragoza para kung kaya katamong pamigunan ng Maneldo. Minasa na ka ba? Makasiguro ko ay gana-gana kaya katamong minasa na. Masakit at masakit, mamasa. Uling potang minasa ko, bibiyeme yung kaya kang sarili. Bibiyeme yung kaya kang tiwala. Anyapin sa sabihan na po, kota ka nung mamasa ka, bibiyeme yung kaya kang biye. Uling bibiyeme yung kaya kang tiwala. Anyapin sa sabihan na ka rin kaya katamong panalben ang pelikula. Sabihan na, binigay ko ang aking sarili dahil mahal kita. Binigay ko ang aking tiwala, pero sinira mo. Ang sakit-sakit. Sana pala, pinatay mo na lang ako. Sasabihan na po ita, uling balo na, potang bimiyeme, ing tiwala mo, yung pag-asa mo kinetong nga tao. Wala mo potang sinira mo, wala mo peteme, kinetong tao. Nyapin masakit, masakit, mamasa. Ngekad, makanyan mo naman yung pelang damanin mo. Kanyang ieba ang poy adan, elamiminto, kinuutos yung Ginoo. Dapat may kasalaman kung sobrang lugod ng Ginoo. Kaya para lami yung kayang bukto nga anak, bani katamo sa daking kasalanan, hindi patawaran tamo. Yung kamatayan at paman yung binunyan ng Jesucristo, ni patawaran tamo kung kaya tamo kasalanan. At iti, ni palaringan, huli na ng lugod, anyapin, may sabi king John 3:16, for God so loved the world, that He gave His only Son, that whoever believes in Him may not perish, but have eternal life. Anyapin, halita mong tatakot, karing matsurang mga palyari, hindi tamo. Uling, ating Ginoo sobrang lulugod kaya katamo. Hanapin San Pablo karing tao Romano, anakan mo, makanag ko king lugod, kaming Ginoo kaya katamo. Andyang sakit yaman yan, dano, kapangyarihan kaya niya ito. Kaya nakatamo ka nyo, alaw, king lugod, nga po Ginoo. Unepin, makatakot ang pandemic, ang mga palyari kinyato ngayon, yung COVID-19. Aalita mo balo, nung ating malino kaparasan yung virus sa inyo. Pero, alita mo kung mababalisa, huling sumagit ng mga palyari, malugod niya pa rin inyapong Ginoo. Kaluguran na katamo po yung inyapong Ginoo. Anyapin, masa tamo huling ating Ginoo lulugod kaya katamo. Dapat, yung panagkat na yung Ginoo kaya katamo, alita mo kabud mamasa, yun maging simbolo tamo ng pag-asa. Huling ikatamongan po, yung lupa ng Ginoo kaya nakiyato. Ikatamo po yung simbolo ng dugod at pag-asa ng Ginoo. Anyapin, king parable of the last judgment, sinabi na, di ba? Anyang isip may itang taong maganaka, kaya ni kinyato, ginawang kaya pan kaya ninyato, tanggapan me yung paraiso, huling, anyang maranot ko, guminan mo kung paano nga. Anyang hawa kong ganun, guminan mo kong ganun. At ketang kabilang dako naman, karetang tao, ginawang mayat kinyato, na dumayo kayo kako, dako kilala, huling, maranot mo ko, kayo ko guminan pamangan, tawa kong ganun, kayo ko guminan ganun. Huling sabi na, ng Mateo, ikatamo yung lupa yung Ginoo kaya kinyato. Yung nanuman yung gawan tao, yung kakatamo ka parang tao, hindi gagawan tayo, king lagyo yung Ginoo. Anyapin, ikatamo po yung lupa yung Ginoo kaya kinyato. Ikatamo po yung simbolo ng pag-asa kaya kinyato. At baka naman tapo maging pag-asa. Kita mo pong simpleng tapikan mo yung balikat, yung kaya kang kasipin yung pabale. O kaya naman, yung kaya kang kapamilya, kamustan mo, sabihan mo, Brads, o kaya yan, kita mo yung
Anyapin sasabihan daw po kin Facebook, virus lang yan, meron tayong Diyos. Anyapin panadyan po ngayon, katamo po niya walang pag-asa, patuloy tapong masa, hindi mo manugod siya. At ikatamo nga po, maging simbolo tamo ng pag-asa, kimbalang meto, kung ikatamo yung lupa ng Kristo, kimbalang metong kiratamo. Amen. Ligaya kini pa at kinanak at king banal na Espiritu. Manalo na po sanang imakulad at pamigunang makasawag ko kaya kayo. Kimpami gulay-gulay, kimpamay lasa at pamagsakripisyo ng binutang sa Kristo. Amen.